What's up mga kalods? Good day sa inyo lahat. Panibagok tayong pang sit up na pangbahay. Ito po ay IMIX. IMIX po na CA18 1100 watts per channel. Ito po ay processor, equalizer, Sakura 737. Tapos yung ito po yung mixer pang mid high po tong Sakura 737. Ang magdadrive po na speaker ito po 1600 watts. Isang piraso po live di 15. Yung ano po yung mid high, ano po itong mid high, jackhammer crown 750 watts. Yung tweeter po ano to live 300 watts. Tara na, mag sound check na po tayo dito sa sit up pambahay. Ito po, magandang tunog po to. Ito. Pagkakali ka din ng iyong sumpa.